What's up guys? Welcome back to my channel. Nicole Manog here. So bago tayo magsimula, don't forget to subscribe to my channel and click that notification bell para ma-update kayo kung may new videos ako. So ito yung mga ingredients po and I will show you para kung paano tayo gumawa ng melon ice candy. Yes, ito tayo ha. So una, 1 big can of evaporated milk, 1 big can of condensed milk, tapos 3/4 cups of cornstarch, tapos 1/3 cup of sugar. Syempre, ito na, pinakahihintay, melon. Hindi mawawala to kasi ito yung pinaka main ingredient natin. Yan, talagang inangat ko pa, no? Yan. Pero, syempre, nilagyan ko rin ng melon na powdered juice. Yung pang 1 litro pack ba yun? Basta yun. So, ayan. Tinanggal ko tali ko. Tapos ngayon, nainitan ako. So, yes. Magtatali ulit ako. Pagpasensya nyo na guys ha. First time ko mag-voice over. Oh, let's go daw. Ayan. So, first, 6 cups na water. Sige, ilagay lang ating. So, ayan na. Next natin, yung sugar, ilagay. So, pwedeng white sugar, brown sugar na sa inyo, tapos i-dissolve lang natin. So, hintayin siyang mawala, matutunaw siya. Halo-halo, halo-halo, halo-halo. Yan. Okay. Halo-halo, halo-halo, halo-halo. Sige lang. Ayan, medyo wala na. Tsaka ilagay yung cornstarch. Alright. Halo-halo, halo-halo. So, medyo mahirap yan, no? Buo-buo kasi yung cornstarch. Halo-halo, halo-halo. Yan, on your stove into medium heat hanggang sa haluin lang ng haluin at kumapal. Ayan. Tapos, hintayin na mawala yung buo-buo at lumapot ng ganyan. Alright. Next, ilagay na yung condensed milk. So, tinanggal ko na sa stove yan, ha. Wala na po sa stove yan. Tapos, haluin lang. Ilagay ang condensed. Alright. Halo-halo, halo-halo. Okay. Next, ayan na yung evaporated milk. Actually, pwedeng vice versa yan, ha. Pwede mo unahin yung evap. Basta, hahalo-haluin lang naman yan. Walang problema doon. Okay. Next natin. Ano na? Tagal naman. Halo pa. Oh, ayan na. Nilagay ko na yung tang melon. Alright. Sige. Yung iba, kung wala talagang melon, no, yan lang talaga yung ginagamit nila. Pero since maarte ako at gusto ko masarap yung may nakakain talaga buo-buo melon, so malalagyan ko talaga ng pure melon, hindi lang yung powdered. Okay, pero discretion nyo po yun. Okay. Ay, inon ko yung ilaw. May difference ba? Inon ko lang yung flash ng camera. Okay. Ayan, nainitan si ate. Ang pintab na ng mukha mo, miss. Okay, so set aside daw. Set aside. Okay. So, problemahin na natin yung melon. Oh, ayan na. Ayan na yung melon. Okay, pinakita ko pa talaga, no? So, kalahating melon yung ginamit kasi nga, nakain na naman yung kalahati. Okay, maarte ako. Nag-gloves pa. Okay, basta malinis ang kamay, walang problema. So, pinakita ko lang, no, hinati-hati ko na yung melon, binalatan ko na. At ayan yung grater ko. So, I'm sorry guys, wala ko yung pangkayod. Diba may pangkayod talaga ng melon? So, pwede yun yung gamitin ninyo. Pero, mahahaba yung melon nun, no? So, medyo mahirap siyang i-shred din naman kasi gamit yan. Ang tiyaga ko dyan, te. Yan, napagod talaga ako dyan, swear. Ang tagal ko dyan. O, sige, pakita. Yan na yung melon. Alright. Pagod daw.
Kuskus. Hintayin natin siya. Ayan, isa pa daw, isa pa. Sige, kayod. Grabe pawis ko ah. O, pakita ulit. Pagod ka? Isip. Sige na nga. O, last one. Kayod pa more. Para ikasasarap ng ice candy. Alright. Okay. So, ang kalat ko, no? Okay. Oh, wait lang daw. Ngayon, ilagay na ang melon. Sige lang, pagkalagay ng buong melon, haluin lang, halo. Alam mo guys, swear, ang sarap nito. Okay, so after haluin, let it cool. Kasi syempre medyo mainit pa yan, no? Okay. Let it cool lang. Ayan, tapos kumuha ng filler. So, oh my God, so pagpasensyahan nyo na yung pang filter ko. So, kinat ko lang yung cup, yan yung pinapakita ko, tapos pinaikot ko lang, tinanggal ko yung ilalim ng cup, tapos inikot ko lang, at tinape ko gamit ang micropore. Huwag mag-alala guys, malinis ang micropore ko. Kung meron naman kayo yung, pwede nyo namang gamitin yon. Wala lang kasi talaga kami dito sa bahay, kaya gumawa lang ako alternative. O yan, tapos lagay. Okay. Lagay pa. So, nasa inyo yan kung gaano kadami. So, hindi nyo kailangan sobrang punuin ha, kasi ibubuhol nyo yan, mahihirapan kayo. Alright. Buhulin. Isa to sa mahirap ha, kasi hindi ako magaling magbuhol ng plastic. So, pag gumagawa ng yellow, and isa na rin yung ice candy, ang hirap talaga niyang gawin. So, ito medyo matagal ako maglagay nito. So, syempre hindi ko na binidyohan lahat, no? Matagal ako maglagay niyan kasi ang liit. So, nahirapan talaga ako. Pero, alam mo na, tsaga-tsaga lang. Imagine niyo no, init nun, no? Ginagawa ko. Pero sige lang, para sa ice candy. So, before gumawa ako ng Milo ice candy, hindi ko na videohan. And since wala kasi yung nakitang melon sa YouTube, so, okay, so try natin. Gawin natin melon ice candy. Yan. Okay. Pull ulit. Wala. Okay. Yan. 24 ata ang nagawa ko nito. 24 pieces ng ice candy ang nagawa. Nahirapan ka, te. Grabe ang kintab ng mukha ko. Pawis na pawis ka, te. Okay. O, ano na. Ayan, 24 pieces of ice candy ang nagawa. Yan na po, ang finished product. Hindi pa pala finish. Yan. Sa ref ng store yan, kaya walang laman. Sige, lagay lang. So, gabi ko yan ginawa. Okay, nabukasan ko na yan, makakain. Sige, lagay lang. Walang laman ng ref. Tikot pa isa. Halatang maluwag yung pagkakagaw. Alright. What's up guys? So, kakagising ko lang and ayun nga, samahan nyo ako. Let's check the ice candy and tatry ko siyang hiwain para matikman natin kung gaano siya ka-soft or kung creamy ba yung pagkakagawa. Gabi ko na kasi siya nagawa, so overnight. Let's go! O, ayan yung finished product guys. Okay. Kita nyo naman. Hiwain natin.
So, kitang-kita guys, sobrang creamy niyan. Hindi siya yung parang yellow, hindi siya matigas na ice candy. Guys, ang sarap niya. So, try it out. Aga-aga, di ba? Kakagising. Ice candy si Ateng. Gusto mo? O, yan. O, tikman mo. Ayan, sus. Ay, ang arte. Sige. Ayan, guys. Try nyo na. See you guys next time.